what's up mga tropa pips? Babalik na naman po si Teng TV. Nandito po tayo sa San Nicolas, Pangasinan guys. Itinan na natin dito yung mga pailaw nila, no? Kasama ko si Aki, tapos yung gang. Ayun, naman sila. Andun pa sila. Ako na naman yung dagang tirador ng mga pailaw. Ayun, no? Tirador ng mga pailaw. Ayun, dito na tayo guys. Pakita ko sa inyo yung ganda ng San Nicolas, Pangasinan, Pailaw 2023. Okay? Pasok na tayo mga tropa pips. Napasok pa lang tayo. Daming tao. Itong San Nicolas is papuntang Maliko. Oh, ayan, daming tao guys. Hindi natin saan ba ang entrance. Ito ang entrance. Ayan sila. May mga kainan dito sa gilid guys. May mga ayan, ito pa lang, bungat pa lang ito guys ayun o, diba? Ayan, may mga kainan dito, mga beef pares, ganyan. Diba? May ilaw o. Diba? Ayan, dagang o. Dagang. Tayo guys. Nandito na tayo sa ang location nito is sa loob ng municipal hall nila. Ayan o. Maganda rito guys Paskong datingan dito sa San Nicolas. Pasko dito sa San Nicolas, mga tropa pips. Ayan na yung mga gang po, yung mga tirador ng mga pailaw dito sa Pangasinan at sa iba't ibang lugar ng Luzon. Ayan o, punta ka doon kay Tito Jazz. Ayan o, ayan guys. Mamaya papalipad tayo ng drone natin kung maganda. Ganda rito mga tropa pips, diba? Dito lang yan, sa San Nicolas, Pangasinan. Wala nang iba. Diba? Oops, diba? Ayun tayo dito sa harapan nila. Diba? Ang ganda, daming tao dito mga tropa pips. Ayun parang candy team ang kanila rito. Diba? Ay, papilis. Malawak, ganda ng munisipyo rito guys, in fairness sa San Nicolas. Diba? Maganda. Public service announcement. Kung sino po ang nakapulot ng cellphone screen, please paki-surrender po dito sa may. Kung sino man po ang nakapulot ng cellphone na Oppo A5, ang mayari po ng phone ay maaaring punta na naman po. Yes, picture sila. Napakaganda dito. Napakaganda po dito mga tropa pips. Talagang masusulit ang punta nyo rito. Ayun o. Nakita ko sa inyo guys. Ayun o. Ayun o. Maganda. Merong dancing fountain dito. Ayun, diba? Dancing fountain ng San Nicolas, Pangasinan.
Maganda rin po dito sa San Nicolas. Napakalinis, no? Diba? Talagang pinag-isipan po nila. Diba? Oh. Ay, meron pa ron sa bandaron pala. Ano? Pero maganda rito, ayun, no? Yes, you will go back.